Maghihingi tayo ngayon ng kulo. Yung parang langka siya, yung sinasaing. Di ko alam yung pinakaton nito sa Tagalog. Kukuha tayo. Ayan. Ayan yung puno niya. Masyadong mataas guys. Pero gagawa tayong paraan. Aakitin natin. Ay guys, masyado mataas at marupok din yung ano niya, yung sanga niya. Pero nakuha ko, nakatatlo tayo. Tara, simulan natin. Okay. Ito sayang to. Nahulog na lang. Ano siya, masyadong hinog na. Ito yung isa. Yung isa. Ito guys, anong tawag sa inyo nito? Sa amin ko tawagin dito sa Bicol, kulo. Gagata natin. Ito, malit pa. Ayun guys, lulutuin natin siya. Bali, isa lang lulutuin natin kasi masyadong marami kung ubusin natin. Para sa susunod naman na araw yung iba. Ang sarap nito. Sarap. Gumawa pala kami guys ng santan. Yung parang coco jam siya. Kasi may tirang gata. Ginawa ko ng diretso. May tira rin na asukal. Sarap. Solid ano? Magata. Ma, kaya ka dito. Dagdagan natin. Gusto kasi matamis eh. Lasang-lasa mo talaga guys yung gata. Kung tawagin pala to sa English guys na ano, breadfruit yung ano to, breadfruit yung kulo. Di ko alam yung Tagalog nito eh. Di ako nag-search. Bali siguro marang ata yung Tagalog nito. Di ko sigurado. Paki-correct na lang ako sa comment kung may mali yung marang. Pero sarap, solid. Na magagabi na guys, kaya pumasok na kami sa loob. Inabot na kami ng gabi. Isang oras na kami nagluto. Ang sarap pre. Breadfruit. Na, tama yung breadfruit. Iyaril orang. Yun guys, hanggang dito lang ang video natin. Pa-share na lang.